Good morning everyone! So today, share ko sa inyo yung mga pictures ng binyag ni Risi. So start natin sa church. Ayan, mayroon papasok. Dalawang late dyan. Alam niyo na yan kung sino. So ayan, start natin dito sa church. And medyo mahaba kasi din yung misa nung pare. So ayan, ito na yung binubuhusan ng tubig si Riz. Iba-ibang shots. Ayan. Tapos na yung ceremony. Tapos nagpa-picture kami kay Father. Thank you so much, Father. And ayan, ito na yung pinaka-buong class picture ng mga ninang. Class picture talaga. So ayan. Noong una hindi namin tinanggal yung mask, pero nung mag-individual na kami, grouping picture, ayan, tinanggal na namin. Saglit lang naman din. So, yan. Ito yung Ninong. Yung kanina Ninong. O, diba? Ayan. Smile naman kayo dyan, mga Parsi. Ayan. First picture namin with Risi nung bininyagan siya. Ayan. O, diba? Cute ni Risi. Oh, parang antok na si Risi. Behave lang yun, oh. Kasama namin si Tita Mari. Yan ang videographer namin for today. So, yan. Siya nag-video nung buong ceremony doon sa mass kanina. Ayan. Ayan si Risi. Liit-liit ni Risi. Ang laki na nga ni Risi na bininyagan. Diba? Picture with mommy. O, diba? May picture kami ni Risi, girl. Ano pa ba? Ayan, wala lang. Puro picture lang. Tapos ito naman, picture with Ninong Genevieve. Kahit late yan, daming picture. O, diba? Hindi nangingilala si Risi, guys, eh. Ayan, kami naman, sumama naman kami. O, ayan. Ito naman si Ninang Mia. Ayan. Hindi late yan. Medyo maaga yan. Ayan. Ito, tapos na guys yung yung misa. So, tinatry namin na palakarin siya o kaya itayo lang siya ng alone. So, lahak sa kanya si Daddy. Ayan, mag-isa na lang siya dyan. Tapos after this, pumunta na kami ng Max. Ayan, nandito na tayo sa may Max. Ito, kuha to sa cellphone ni Dudy. Parang nag-enjoy si Rishi dun sa area niya. Good thing nga guys kasi hindi siya malikot. Kaya kagaya niya, binigyan lang namin siya ng food. Ayun lang, wala lang. Naka-steady lang siya dun sa kanyang upuan. O, diba? Nag-enjoy siya dun sa may, parang chocolate lollipop. Ayan, ito naman yung mga ninang-ninang dito sa restaurant. Ayan, ito yung aking mga high school friends. O, diba? Mga kumares. Mga kumares na kami. Ayan, ito naman yung sa work, mga kumare sa work and family ko. Ayan, konting picture. Very limited lang talaga yung area, guys. So, sila lang yung invited talaga sa event na to. Kasi bawal yung big event. Kaya wala, kami lang talaga. Ayan, picture ulit kasi magka-closing na tayo, guys. Hanggang dito na lang yung video natin para sa binyag niya. Ayan, o, diba? Ayan, picture ulit. Full body naman. Ayan, konting kwento muna bago umuwi. Oh, ang happy si Rizzy girl, So, even yung mga lolo't lola, hindi pwede guys pumunta kasi pandemic. So, in-advise talaga yun ng Max Restaurant na, yan, ito lang talaga yung pwede pumunta. So,
Enjoy muna kayo dito guys kasi kami-kami lang talaga ang nandito. So at least diba, kahit pa paano, nairaos na rin yung binyag ni Racy. With Ninang Oshel. So ayan, pauwi na si Ninang Oshel kaya nagpa-picture na siya kay Amaris dito. Ayan. Ang cute-cute ni Racy girl na nakaupo lang talaga siya doon. Ayan guys, with Tita Mari, with Mommy. Ayan, nandito na kami sa bahay nito guys. Itong picture na to. O diba? Cute-cute na yun ang Amaris. Ayan, itong picture naman na to. Ayan, tumuloy sila sa bahay. Kasi... Wala, day off. Pupunta ba yun? Day off. Sabi nga niya, minsan yung master, di ba lang pwede? Yung sinaditong ko yung... Oh, Chef George. Gia, smile. Gia, smile. Amaris. Amaris, smile. Baby Gia, smile. Haha. Gia. Gia, no. Enough. It's okay, it's okay. Ayon, Amaris. Aha. Aha. Hindi ba Ninong yung nagbigay? Ewan ko ba? Kaya, barihan ko yan. Teka, may sukli eh. May sukli. Kapilito na ang dapat niya. Thank you. Yeah, say thank you. Thank you. Hindi, huwag na. Kaya, nanak ka. Tatagdagan ko yan. Thank you. Say thank you, baby. Thank you. Tingnan mo ng... More. Sabi mo, more. Bless kayo. Oh, isang dano ulit. Wow, pabili ka na ng milk. Ito pa, kaninong pa. Tandang. Sa akin, baby, alcohol. Sila, alcohol. Okay na. Uy, inanak. Yun, Ninong nga yun, oh. Ninong. Bless kayo ninong po. Bless mo na, bless Ninong. 100 ulit. Isang taon bigay mo? Ay, isang tanong na ako eh. Baka sabihin mayabang tayo eh. Bakit nanon eh? Parang narinig ko, sukli lang yan. Yung sukli ko pala ako. Ay, alcohol, lalagyan mo. Break, baba. Ayun o. Walang gayahan. Magkano ba nido, Daddy? Daddy, magkano ba nido? Magkano nido? Kano ba dito? Magkano ba dito? Magkano ba nido? Panghido. Malaki na. Bigod, magkanong lalabas dyan. Naka-stager pa yan. Sa karang yabang talaga. Pangtaya yata sa ano yun ah. Spike ka lang tayo mo. Pangtaya sa online sabo ah. Ano ba ito? Para pambayad utang. Naka-stapler. Hindi ka. Naka ano yan, nakasubi. Nakaterya na agad. Pambayad pa. Naka ano na yun, naka-segregate na. Oil lang inatay niya pre. Balutin na. Yeah, say thank you. Lagi sabihin mo. Yeah, say thank you. Doming ba? Thank you. Dami candy dyan, dami candy. Hindi candy dyan. Joke lang. Balik. Bigay kay daddy yan, bibili ng yan. Ayaw. Sabihin mo kay daddy, bili na. Mami.
Anong bibilihin dyan? Anong bibilihin? Milk! Ah, kay daddy pa na binigay. Anong bibilihin? Milk! Milk! Anong bibilihin? Alis ka lang, alis kasi. Anong bibilihin na baby? Tayo na pumunta kami 7-Eleven. Pare, pasok ka na doon. They want to buy. And ito guys yung mga gifts na binigay ng mga ninong at ninang. So thank you so much. Ito guys si Amari sobrang pagod. Pero anyway, thank you so much guys kasi sobrang happy kami. At nairaos namin yung binyag. Bye bye!